Hello mga kids! Nandito na naman ang inyong tita Sashi Giggle dito sa ating Art at Home Season 2! And for this day, ay ready na ba kayo? Oh, ready na ba kayo? Kung ready na kayo, ay gagawa tayo ngayon ng ating lesson number 34! At ang ating lesson number 34 ay... Ano yun? Ano yung mga nagsasound ng ganyan? Gagawa tayo ng Little Indian. Ayan, ganyan ang gagawin natin. Kaya I know, excited na kayo dahil kayang-kaya nyo gawin din itong ginawa ko. Kaya naman, makinig mabuti at sundin ang aking ituturo. Let's go! Kaya naman, simulan na natin ang ating artwork for today at i-prepare na natin ang ating mga gamit. Of course, number one, hindi mawawala ang ating paper. Ayan, pwede tayong mag-recycle ng mga paper natin sa bahay, yung mga lumang test papers natin, pwede natin gamitin yung likod niya, yung mga lumang kalendaryo, yung calendars, pwede yung likod niya, paper bags, o kahit na ano mga takit ng karton, ng mga hindi na yung gamit, eh pwede tayong gumawa ng art sa likod ng mga bagay na yun, basta plain siya at malinis. And of course, i-ready rin natin ang ating mga coloring materials na ready dyan sa bahay nyo. Pwede yung crayons, oil pastel, ayan, markers, and oil pass, gray pass, ayan, pwedeng-pwede natin gamitin lahat yan. At katulad ng sinabi ko, pwedeng-pwede natin silang paghalo-haloin o pag-mix natin, okay? So for this time, ay yung iba gumagamit ng pencil muna o gumagamit ng ballpen muna. Ako naman ay direct na akong gagamit ng marker. So, simulan na natin. Okay, so unang-una yung paper natin, kailangan nakahiga. Nakatayo, ayan, dahil patayo ang ating gagawing Little Indian. Okay, so gagawin muna natin yung kanyang mukha dito sa bandang taas, okay? So, basic lang to, nakakagawa na tayo ng ilang beses nito dati. So, gagawin natin yung shape ng kanyang mukha, ayan. And then, lalagyan natin ng paganong shape, okay? Tapos, may maliit na tenga sa gilid. Isa pa. And then, gagawa tayo ng paoblong na shape dito. Isang paoblong na shape para dun sa headdress niya. And then, isang diretsyong pagano. Okay. After niyan, ay ilalagyan natin line ng ganito, zigzag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Lagyan na natin siya ng kanyang kilay, dalawang kilay, yung kanyang eye sa ginawa na natin dati, half circle, line, tapos may half circle na i-shade natin sa loob, half circle, shade sa loob, and then maliit na nose, yung smiling na ngiti niya, ayan, at ayun. Then, gagawin na natin yung magiging colorful na headdress niya. So, una, sa gitna, ay gagawa tayo ng ganyang shape. Okay. And then, lalagyan natin ng isa pang maliit sa loob. Tapos, susundan din natin dito naman, patusok, pagano'n siya ng konti. Tapos, may ganun din sa loob. Sa kabilang side, ganun din. At may ganun sa loob. Ayan, kung mapapansin nyo, halos pantay-pantay sila. Pero yung mga nandito na side, pag-anon, yung nandito naman, yung feathers niya, pag-anon. So, katubawa ito, ayan, papunta siya dyan. Tapos may ganun sa loob. Tapos last, dito sa gilid, ayan. Tapos may ganun din. Tapos dito pa isa, 1. And then ganun. And sa gilid. 1. At may ganyan. Ayan. So, nakita niya na yung feathers niya sa ulo. Okay. Ngayon naman, gagawin na kanyang leeg niya. Ayan. Tapos, sagin natin ang paganyan na shape. Tapos, isa pa. And then, isang line dito, pababa. Isang line din dito, pababa. Diretso lang dyan, pababa. Ayan.
And then ilalagay natin yung shoulder niya, dalawang straight na ganyan. Tapos yung kamay niya nasa likod. Tapos isang kamay ulit sa likod. Yan. After nyan, ay gagawa tayo ng line pababa magmula sa leeg dito pababa. Tapos isa pang line ulit dito pababa. And then, lagyan natin ng isang line pa ganun, pati sa kabila. At gagawa natin ng zigzag pababa. Yan. Parang design ng kanyang ganyan. Okay? After nyan, ay gagawa tayo ng line dito sa gilid niya dito. Isang line pababa. Isang line pababa hanggang dito. Diyan. Hanggang dyan nasa dulo ng dalit niya. Sa kabilang side line, lalagyan din natin ng line dito. Isang line ulit dyan. Itutuloy natin sa taas hanggang doon. Tuloy sa taas. Sa kabila, ganun din. Itutuloy natin pataas. Kahit hindi straight, okay lang yun. Ayan. And then, isang line dito sa baba. Isang line. Paganon. Kahit hindi straight, okay lang. Tapos, itutuloy natin ito pababa. Sa kabila, itutuloy din natin. Yan. Then, lalagyan natin ang design na zigzag. 1, 2, 3, 4, 5. Yan. Pati rin yung gilid niya. Ganon din. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan. Kahit hindi saktong number, basta ganyan ang kalalabasan ng zigzag natin. Dito naman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan. Kasi ang gagawin natin dyan ay kukulayan natin to ng iba-ibang colors. Okay? So, pwede na nating simulang kulayan. Pwede nyong gayahin yung colors na gagamitin ko. At pwede rin namang mag-iisip kayo ng sarili nyong colors. Ayan, una kong kinulayan ay ang kanyang feather sa ulo, yung headdress niya, na iba-ibang colors, pati yan, at yung damit niya. Okay? So, ngayon naman ay susunod kong kukulayan yung kanyang mukha hanggang leeg. Of course, gagamit tayo ng skin tone. O kaya pwede tayong gumamit ng yellow, pwede rin light brown, o kaya flesh, yung kakulay ng skin natin, yun ang gagamitin natin. Ayan, katulad nito, meron akong kulay flesh o parang kulay ng skin. So, iko-color ko lang siya. And of course, pag kinukulayan natin yung mukha, ay iiwasan natin na huwag makulayan yung loob ng eye saka yung loob ng mouth. Kasi ibang color gagamitin natin doon, lalo na yung dila niya, pwedeng color pink o kaya kulay red. Tapos yung pinakaloob ng bibig niya ay kulay black. Ayan, para mas ma-enhance na nakasmile siya. Okay, so ngayon leeg na tayo. Again, yung tinuro kong basic sa inyo ay One Direction only. Ayan, so kukulayan naman natin yung kanyang dila. Ayan, kulay pink sa loob. Ayan. And kulay dark naman sa loob ng kanyang bibig. Kulay black. Ayan. Kailangan slowly but surely pa rin ang pagkocolor natin. Ayan. Okay, so ngayon naman ay tatapusin ko ng kulayan ang kanyang damit at yung paligid ng design natin at iba-ibang colors ang gagamitin ko dyan at ipapakita ko sa inyo in a while. For the meantime, ay mag-color na rin kayo. Ayan, nakulayan ko na ang kanyang buong damit. Ayan, kinulayan ko ng brown, tapos red yung gilid. Ayan, pwede kayong mag-experiment at pwede kayong gumamit ng iba-ibang color sa paggawa niyan. At ngayon naman, ikukulayan ko na yung likod niya. Ayan, isang color lang dapat to, itong likod na to. Tapos ito naman, iba-ibang color yung paligid niya. Ayan, nakulayan ko na yung background niya. Green na pili kong color. Tapos dito naman, ang technique natin dito sa gilid ay gagamit tayo ng tatlong colors na gusto natin.
Okay, so pipili tayo. So for me, gagamit ako ng blue, tapos red, and then yellow. Ayan. Para ang gagawin natin, itong tatlo lang na to na colors, ang gagamitin natin sa pagkulay nito. Halimbawa, ito red, ito blue, ito yellow, ganun ulit. Red, blue, yellow, red, blue, yellow. So, pipili lang kayo ng tatlong colors sa pagkukulay nito para maganda siyang tignan. Let's color. Ayan, so pumili lang kami ng tatlong colors. So, red, yellow, yellow. Red, yellow, blue pala. So, unahin ko muna. Ay, dito. Ayan. So, blue muna. Ayan, maganda kasi kung tatlong color lang siya kasi hindi na kayo masyadong malilito at mas madali na lang kulayan nito. Ayan, blue. Tapos yung kasunod naman niya, red naman. Parang red-orange actually itong color na to. Spare na. Pink favorite. Yellow naman si sinag. Yellow. At sana habang ginagawa natin to, ay nagawa nyo na yung ibang lesson natin. Nagsimula tayo sa season 2, yung lesson 31, 32, tapos 33, so nagsunod na. Okay, so tuloy-tuloy lang natin kukulayan ito ng red. Red, blue, yellow. Blue, red, yellow. Blue, red, yellow. Hanggang matapos ang buong paligid. Ayan. Nakulayan ko lang yung paligid niya. At tignan nyo. Isang shade lang siya. Blue, red, yellow. Blue, red, yellow. Blue, red, yellow. Paikot na rin. Ayan. And of course, kailangan pagkatapos natin mag-color, ay ligpitin natin ng maayos yung mga ginamit natin. Para maging safe sila, hindi sila masira, at magamit uli natin sila sa susunod na artwork natin. Ayan. Tulungan natin si Mami, si na Daddy, na mag-ayos at ibalik ng maayos yung mga crayons, mga oil pastel, mga markers na ginamit natin. Pagalitin nyo gawin yan na pagkatapos yung gumawa ng art, ay kailangan maayos yung mga gamit. Ayusin natin. Kasi pag maayos yung mga gamit natin, ay mas magiging magaling tayong maging artist. Kaya naman, huwag na huwag natin kakalimutan, i-like nyo ang video na ito. Of course, huwag din natin kakalimutan i-share para marami pang mga kids ang makapanood. At don't forget, kailangan nakasubscribe kayo. Kaya naman, once again, magbabalik ako sa susunod na lesson natin. This is your Tita Sashi Giggle. God bless. Ingat kayo. Behave always. Huwag magpapasaway. And I thank you.